Hello guys! Good afternoon! Ayan, hindi ko nabuksan tong ilaw sa vanity mirror ko. Ayun, dapat manonood kami ni Daddy ng Maleficent. Happy Sunday pala guys. Ayun, dito lang tayo sa bahay para walang gastos. Ayun, dapat nga manonood kami ni Daddy ng Maleficent. Naligo na ako kaso bigla ko tinamad. Yun, colors. Nakatamad. Tamadera na ako, sabi ni Daddy. And, ano ba? Tapos magano dapat ako magpapalagay ako ng eyelash extension. Kasi diba, mag-a-attend ako ng kasal. And, para gumanda-ganda naman yung mata natin. Kaso naalala ko, yung last time na nagpalagay ako dun, ang kati-kati sa ano, sa mata. So, di ko rin natagalan, tinanggal ko. So, sabi ko baka sayang lang sa pera, baka tanggalin ko din agad. So, ayun. Daanin na lang natin sa mascara kahit na wala tayong kapilik-pilik mataban na. Ayun. Saan ba ako nung nagpalagay nung mag-bazaar kami? Mag-bazaar kami sa festival mall. Tapos, ang hapdi-hapdi kasi no, first experience ko yun. Kaya parang ayoko na din ulitin pa. Tapos, ang hapdi, yung glue niya, kahit na ang tagal, mga ilang oras nang natapos. Ang hapdi pa, nailuha pa rin yung mata ko. Kaya, sabi ko, sige, huwag na dito na lang tayo, Daddy. Manood na lang tayo ng mga downloaded movies mo. Antayin mo na lang na ma-download mo din si Maleficent. Ayan, dito lang natin panoorin. Kasi minsan na aburido din to sa sa sinihan, gawa ng diba, na gano'n na may paalala na sa sinihan, yung mga cellphone, gano'n na, isaran na, gano'n kasi nakaka-stop. Wala, sige pa rin sa cellphone, diba, yung ilaw. Eh, minsan sinisigawan nito, ayokong makakuha siya ng away dito. Sabi ko, okay, fine, dito na lang tayo. Dito po. Hello guys, good evening. Dito po ako sa Angkas ngayon. Ayan, pupunta tayo sa Angkas driver. Bukla po kayo. Bukla po kayo. Lahat na lang negosyo ni Mika. May milk tea, may Angkas. Ayun. Punta tayo sa Don Carlos kasi birthday ni Papa. Ay, nag-e-emote. Nag-e-emote. Kasi Kasi naman ang kuko. hinahanap daw kami. So, punta tayo. Kahit sumaglit lang daw, sabi ni Mama. Okidoki. Ayan. Kaya, sinundo ako nang wala sa oras ni Mika. Napaangkas tuloy ako. Baka may magpapalit. Diet na. Ayun guys, dito ako sa Don Carlos. Si Papa nasa baba. Ganda ng buhok mo, Nix, ah. Inano yan? Binleach? Tapos pinatungan pa lang yung isang kulay. Ayun. Natatakot ako magpa-bleach. Pero ang ganda, no? Balayage ba tawag dyan? Bagay sa'yo. Parang Tyra Banks. Ayun. We're here sa Don Carlos. We're here. O tama, we're here. Tayo. Hindi tayo. Ayan. Si Manong Jeff. Manong na yung tsura. Dati, nung di ba, mga few years ago pa, ano pa siya, slim pa siya eh. Ngayon, just colored. Mamang-mama, diba, yung tiyan. Oh. Yan. Si Mama. Yan. Pati guys, si Nix. Color. Si Mark, tiyanda barurot na din. Oh. Ay. May paano pakibot mo? Hi, Tutu! Huy! Tutu! Tutu! Ay, nakakamiss yung mga dogs dito eh, no? Si Buntis, na malaki na ang tiyan. Ayan. Tutu! Kain kayo guys. Ayan. Chicken feet. Ito, pansit. Ito, pampansit. Pangibabaw sa pansit. Tapos, pininyahang manok. Ayan. Inihaw na tilapia. Tapos si Mama nagpapandisal. Sawa na. Ayan. Ano pa dito? Niluluto pa eh. Dito kaldereta. Ayan. Uy, ito. Gusto ko to. Kaldereta. Maya-maya. Antay ko sila Dayan. Yun.
Kain kayo. Bakit tinapay kami? Dahil Wala na yung ano, yung birthday boy natin. Lasing na eh. Tulog na eh. Tulog na ako. Lasing na ako. Ayun na. Bumaba na. si Lucas na mag-blow ng candle. Oh, si Lucas na lang. Mabili pa kasi ako ng cake kay Dayan eh. Hindi niya na naantay. Tulog na. Puti ni Buntis. Oh, okay. Sana ganyan kaputi yung anak niya na. Wag magbugmana ng skin kay Japong. Nakakamiss yung ano guys, naalala niyo pa ba? Yung ice candy. Nung nagbabakasyon pa sila nene. Ayan o, may ano lang dito, may parang ano ba yan? May nilalaglag lang kami. Mga bumibili ng ano sa baba, ice candy. Ayan. Ayan na sila ano. Sila Dayan. Dala na yung kake. Ayan na, dumating na sila. Cake ni Papa. Na late. Tulog na si Papa. Papa, hindi si ate. Ha? Nakaramdam ka ba dito ako ba siya? Papa siya lang. Yeah. Antok na you? Kaya pala yung pilikmat niya. Toroy. Kakash! Yun na. Halika na, dali. Ay! Dali! Ay! May baril. Naku po. Ay! Suko po ako. Suko. Yan. Oh, di ba? Hello. Ang taray naman ang pilikmata mo, girl. Oh, di ba? Mabigat? Di ba kati kasi yan, di ba? Ano yung spell? Hi, Kuya Peter! Yes, andito si Kuya. Nakabakasyon. Ha? Bakasyon. O, diba, sa dami namin, wala nang mapwestuhan. Ay, kabayo. Oh, ayan. Oh, nakatayo na. Tayuan na lang. Yan. Hi, Kakash! Bati mo na si Lolo, happy birthday. Dali, ikaw mag-blow ng candle. Tulog na si Lolo. Lagot ka. Lagot. Okay, JT siya rin nag-blow. Blow mo din si Oh, kanta ka na. Happy birthday, Lolo. Kain na kayo. Kain na. Si Japong walang boses, oh. Sige lang, oh. Simple lang ka sa gilid, eh. Ayan. Kaso magkano nag-range yan? Sabi mo na, Mama. Please, open the cake. So ba may birthday? Hindi siya lagi taga-blow ng ano dito, eh, ng cake, eh. Kakanta ka muna. Kanta ka muna daw, happy birthday. To you, happy day to you, happy day to you. Ayusin mo. Happy birthday. Happy day to O, diba? Puro nakatayo. Sige, par, boys. Kain. Third batch. O, diba? Masama loob nung isa na. Ubusan ng ano, kanin, o. Saya. Big Pam. Big Pam. With the ampon. Char. Char lang, Rika. Ah? Lagot kayo ng pusa mo ng kanin sa tibika mo. Kasi! Diyos ko, bibi! Baboy-baboy! Ganyan lang, malaki pa yan. Ha? Bahay plan yan. Tingnan nyo! Pag si mama nag-aalaga, grabe. Ang taba. Gol, kasing taba muna. Pareho pa kayo ng damit, oh. Pumasok ka dyan, Gol. Kambal kayo. Joke lang. Baka niyo parang pinti. Oo, grabe, oh. Bilugan ng ano niya, oh.
Da- December yan. Bunoy na. Litsunin na. Ayan, dahil tulog na si lolo nila, sila na lang mag-blow ng candle. Yan. Oh, sandali! Wait lang. Excited. Excited! Okay, one. Kanta muna. Kanta muna. Birthday, Lolo. Happy birthday, Lolo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lolo. Oh, blow lang. Blow. Blow na. Wow! Tulong. Ay, galing. Oh, si Ching naman. Si ate naman. O, yan ha. Para kayo mag-blow, ha. Yay! Ito naman ah. O, ate, blow muna, ate. Blow natin. Blow na. Dali na. Isus, mahihain talaga itong bata. Eh, si Kakash na lang ulit. O, blow, Kakash. Blow na. Blow. Galing ah. Okay na, cake. Alak talaga eh, no? Ayun, magpapalabunutan na kami guys. Nakasulat na ako ng name ko, name ni Mark, para sa exchange gift namin sa sa Pasko. Ayan. O, sulat na kayo mga name nyo. 500, worth 500. Bakit bigay mo 200 lang ha? Oh, dapat may tag. May resibo. Resibo. Dapat may resibo, ha? Baba muna kayo. Bubunot na. Gagi, para lang naman tag 500 eh. Walay mo naman. Ayan. Wait lang. Wait lang, Kakash. Muna ka nang pumunot. Ay, okay ko. Oh, sige. Oy! Oy, oy, oy. Di pala tanda nyo nyo. Yay! Woo! Sino kaya ito? Oh, wag niyo sasabihin kung sino nabunot niyo, ha? Surprise doon na sa magbibigayan ng gift. Sa doon ka, ay sunong Carlos. Sa na? Sa probinsya na. Ala, kulang din. Bunot! Balik mo. Ay, ikaw? Oh, balik mo. Nakabunot siya sarili. Sila mo tas Naku, wag sana si Gold. Bunot! Yung matira dyan, kay Nenay tsaka kay Karding na lang. Oo. Ay, tatlo dapat matira dyan. Ay, si Papa. Hindi, ikaw na magbunot kay Papa, me. Ano? Ah, 500. Dapat may resibo, ah. May proof of purchase dapat, ah. Alam mo kung sino to. Go! Pili ko malulog yung pag-igagag na ako napunta. Budi naman, 500 nga, di ba? Kilala ko na ako sino mo ba? Ano kaya akin? Hindi. Kala mo sa'yo na bulot ko, ah. Ayun, natid ako nila. Babae nga. Tawa ka. Jada. Go. Kapit ko na to. Oo, sa bahay nila. Atid mo na rin. Babae, ingat. Hawak, Jada. Utang! Wala nga akong pera. Ingat kayo. Ayun, natid na lang ako nila. Let's go.